So, good morning mga pareng kuya ko, no? Ang pag-uusapan natin is yung paano pag-install ng 60 by 60 na tiles. So, may layout na ako. Ito na yung sinundan kong layout. So, ang layout natin is center ng pinto. So, sa pag-layout naman po ng tiles, kunin nyo po yung center ng pinto, hatiin nyo yung sukat. Kung ilan yung magiging sukat ng, kunyari po, magiging sukat ng inyong pinto is 80. Hatiin nyo po yun, gagawin nyo siyang 40. So, 40 sa kabila, 40 sa kabila. So, yun po yung magiging sukat nyo. Sa kapbo nyo po, ito po yung magiging skwala nyo, yung pinaka tiles. Ito po yung gagawin nyong pang skwala. So, may nakabit na akong isa. Kumuha ko ng, dahil may pinto po dito sa gawin dito, so dyan din po tayo kumuha ng sentro at sentro po dito. So, saka nyo po iskwalahin ng 60 by 60 na tiles. So, ito po yung una nyong process na gagawin. So, bibigyan ko din po kayo ng idea kung sakaling kayo nagpapatiles. Kailangan po lagi niyo silang bantayan kung yung nagpapagrouting sila o naglalagay sila ng grout bago lagyan ng DRYPACK o depende sa method na ginagamit nila. Importante po yung grouting bago ilagay niyo inyong DRYPACK. Siyempre po, adhesive pa rin yung kakabit mo dyan. So, yun po yung adhesive natin na ginagamit. So, isang brand niya po is ABC pa din. So, yung nakasanayan na natin o subok na. Not sponsored po yan. Sa pagkakabit naman po ng DRYPACK, kailangan po ang nyo is lalapat muna yung tiles. Tapos po, pag nilapat yung tiles, iangat. So, kailangan po yung lahat ng magiging tulad nito ay tatakpan o dadagdagan natin ng DRYPACK para po maiwasan natin yung magkaroon ng hangin sa loob yung ating tiles. So, sa pagkakabit po natin ng tile adhesive, kailangan dito sa ating tiles, kailangan manipis lang para po maiwasan natin yung magkaroon ng space sa ilalim, para po maiwasan din natin yung pag-angat ng tiles.
pa po naming tip sa inyo, huwag pong pagpikitin ang expansion gap o tinatawag nating bikat. So ito po kasi nagiging sanhi din ng pag-angat ng tiles kapag nag-expand yung nakapikit yung bikat namin tinatawag o expansion gap. Kapag ka po kasi nag-expand to at nagbungguan, so may possibility po siya na umangat yung tiles. So kung meron po siyang bikat o expansion, hindi po siya maglalaban. So ganun pa rin po ang magiging position niya. Hindi siya kakapak, hindi siya aangat. So ito po namin ginagamit yung aming spacer. Saka po isa pa po namin sa inyo tip para mas mapabilis ang inyong pagta-tile setting o pagta-tile installation. Once po na-level nyo na yung isang tiles nyo, pwede na po kayo gumamit ng bara. So ito po yung purpose ng bara, para magpantay-pantay o makuha niyo yung tamang level ng inyong tiles na hindi siya alon-alon o angat-angat. So makikita nyo po, so ganito po yung process niyan. So yung tiles po na yan ay pantay-pantay na dahil po inaabot niya yung tatlong tiles po na hindi na kayo gagamit ng level bar. Isa pa nga pala mga pare, meron din po sinusunod ang mga tile setter na pattern. So ang pattern po na yan yung sa mga may design na tiles, tulad po nitong tiles na to, may design po siya. Tinatawag po nito as haspi sa mga pintor sa tile setter. So may sinusunod po yung pattern. So ano po ba yung pattern na yan? Ito po yung pattern na yan. Yan, makikita nyo po na araw na yan. So yan po yung sinusunod natin. Kung lahat po ng araw ay papunta doon, dapat papunta lahat po doon para po yung haspi ay hindi magsalubong-salubong. So kung hindi po siya kung araw nyo po ay papunta doon, dapat po papunta doon para yung haspi niya ay yung design niya pantay-pantay. So maganda po siyang tignan. Hindi po kamukha nung yung araw nyo nandun, tapos yung isa papunta dito, wala na po yun. Hindi na po magbabantay yung pinaka-design niya. So yan pa po yung isang pattern na sinusunod na mga tile setter. So sana po may napulot kayo ng konting idea na naman sa amin, konting kaalaman, technique. So dito ko na po tatapusin ang aming video. Sana po lagi nyo kaming subaybayan at huwag nyo po sana kalimutang mag-subscribe at kalimbangin ang aming channel. Maraming salamat po. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.